Puro luha at sakit na lang ba ang mararamdaman ko? Kahit na pagmamahal lang naman ang tanging kasalanan ko. Pagmamahal na humantong sa panlilin lang. Pagmamahal na naging pot at galit. Ako si Amanda, at samahan niyo po ako sa aking malungkot na mundo, na sana balang araw, matagpuan ko ang siyang pupuno ng ligaya sa aking puso. Ano pa bang hinihintay mo? Lumayas ka na! Sigaw ni Albert na galit na galit. Kinuha nito ang mga damit ng asawa mula sa dresser at inihagis sa sahig. Albert, let me explain! Umiiyak na sabi ni Amanda na nakataas ang isang kamay. Hindi totoo ang narinig mo tungkol sa akin. Maniwala ka naman sa akin! Ayoko nang maniwala sa'yo. Iling nito. Dahil lahat ng mga sinabi mo, puro ka sinungalingan. Kahit kailan hindi ka nagsabi ng totoo, Amanda, napakasinungaling mo. Albert, I'm not lying to you. Lumapit si Amanda sa asawa at yumakap dito. I'm telling you the truth. Wala akong lalaki. Sinungaling. Malakas na sabi ni Albert sabay tulak sa asawa. Bumalandra sa dingding si Amanda at nauntog ang ulo. Dumugo yun. Albert! Impit na sambit ni Amanda sa pangalan ng asawa na nakatingin lamang sa kanya. Tinawag ni Albert ang katulong at inutusan. Kumuha ka ng alkohol at gamutin mo ang ulo ng Ma'am Amanda mo. Pagkasabi nun ay umalis na si Albert. Ma'am Amanda, bakit ba lagi na lamang kayo nag-aaway ni Sir Albert? Tanong ni Martha na awang-awa sa among babae. Maingat nitong ginamot ang dumudugong ulo ni Amanda. Naniniwala kasi siya sa mga chismis. Sagot ni Amanda na umiiyak pa rin. Akala niya, may lalaki ako. Nako, bakit siya magdududa ng ganyan gayong palagi ka lang naririto sa bahay? Ewan ko. Iling ni Amanda na suminghot. Mamaya pag uwi ni Sir Albert, sasabihin ko sa kanya na palagi ka na lang naririto sa bahay at hindi umaalis. Salamat, Martha. Walang anuman, Ma'am Amanda. Nakangiting sabi nito. Siya nga pala, hindi kaya nasaktan ng baby dyan sa tiyan niyo? Concern na tanong nito. Natawa si Amanda sa tinura ng maid. Ano bang baby ang pinagsasabi mo? Hindi ako buntis. Iling niya. Pero narinig ko kanina habang nag-aaway kayo ni Sir Albert na may binanggit siyang baby. Nalungkot ng husto ang mukha ni Amanda nang maalala ang anak ni Albert sa ibang babae. Binata pa ito ng makabuntis at gusto nitong ampunin nila ang anak nito sa labas na ngayon ay 4 na taong gulang na. Martha, pwede ba kitang pagkatiwalaan? Malumani na tanong niya. Oho, kaagad nitong tango. May anak ang Sir Albert mo sa labas at gusto niyang ampunin namin. Bali yun daw ang magiging kabayaran sa pagtataksil ko sa kanya. Hindi ako pumayag dahil hindi ko naman siya pinagtataksilan. Tama lang ho na hindi kayo pumayag. Sinang-ayunan nito ang naging desisyon niya. Nakakainsulto sa inyo ang gustong gawin ni Sir Albert. Matapos gamutin ni Martha ang sugat niya sa ulo, ay pumasok siyang muli sa kwarto ni na Albert at nagligpit. Ibinalik niya sa dresser ang mga damit niyang nagkalat. God, bakit naging ganito ang takbo ng buhay ko? Naitanong ni Amanda sa sarili kasabay ang pagluha. Marahil ay ito ang naging kabayaran ng mga pagkakamaling nagawa niya noong dalaga pa siya. Hindi napigilan ni Amanda na huwag balikan sa isip ang nakalipas. Mama, ito ang picture ni Albert. Iniabot ni Amanda sa inang na nakaupo sa sofa ang hawak na larawan. Napatitig sa mukha niya ang ina bago tinanggap ang larawan. Anong gagawin ko dito? Inosente nitong tanong. Ibigay niyo kay Mang Pastor. Ipapakulam mo? Sindak nitong tanong. Hindi. Gusto kong gayumahin ang lalaking yan. Iling niya. Por Diyos por Santo! Sigaw ni Aling Myla na hindi malaman kung matatawa o magagalit. Bakit mo nagustuhan ang lalaking to? Eh mukhang tatay mo na nga ito. 24 noon si Amanda at si Albert naman ay 36. Ang mama naman, sobra kong magsalita. 12 years lang ang tanda sa akin yan. Kahit na. Giit ni Aling Myla. Alangan pa rin kayo sa isa't isa. Dahil bukod sa malaki ang agwat ng edad niyo, napakalaking tao nito. Tiningnan nitong mabuti ang hawak na larawan. Sa tansya ko, may taas itong 6 na talampakan o higit pa. Samantalang ikaw ay 5'3 lang. Aba, baka itapon ka nito sa labas ng bintana kapag nag-away kayo.
Subukan niya. Sumimangot na sabi ni Amanda. May ipinagmamalaki siya dahil marunong siya ng karate. Bata pa siya ay tinuruan na siya ng kaniyang amang inchik. Ibinalik ni Aling Myla sa kaniyang larawan. Ikaw talagang bata ka. Huwag mo nga akong idamay sa mga kalokohan mo. Mama naman, in love ako dito eh. Sabi niya kahit nahihiya sa ina. Kapag hindi ko to na pangasawa, magpapatiwakal ako. Kayo rin, mawawalan kayo ng anak na babae. Pananakot niyo. Diyos kong bata ka! Gilalas na sabi ni Aling Myla. Hindi ito makapaniwalang ganun katindi ma-inlove ang anak. Bakit ba dyan ka pa sa lalaking yun na-inlove? Eh marami naman kasing edad mo ang may gusto sa'yo. Hindi nga lang makapanligaw dahil binabastos mo. Ayoko sa kanilang lahat. Si Albert lang talagang gusto ko. Pixie niya. Napatitig sa kanya si Aling Myla. Kitang-kita nito sa mga mata niyang in-love nga siya. Nag-cross ito at tila kinilabutan. Baka ginayuma ka ng lalaking yan. Natigilan si Amanda. Baka nga ginayuma siya ni Albert dahil dati-rati, nung una niya itong makita ay galit na galit siya rito. Madalas niya itong sinusuntok o di kaya'y sinisipa kapag binibiro siya. Artista si Albert at stuntwoman naman si Amanda. Minsan lang silang nagkasama sa isang pelikula pero hindi na magawang iwaglit ng dalaga sa balintataw niya ang mukha ng binata. Ito na yata ang parusa sa akin sa ginagawa kong pananakit sa kanya nung una. Nakarma na ako ma. Sabi niyang tila ibig maiyak. Bakit? Ano ba ang ginagawa mo sa kanya? Interesado ang tanong ni Aling Myla. Kinakarati kong lagi. Teka nga muna, saan mo ba nakilala ang lalaking to? Naguguluhang tanong ni Aling Myla. Sa shooting, artista yan ma. Hindi mo ba yan nakikita sa TV o sa sine? Hindi eh. Siguro ibaguhan to, tama ba ako? Oho. Muli niyang ibinigay sa ina ang larawan ni Albert. Sige na ma, tulungan mo na akong gayumahin yan. Nako anak, baka magsisi ka sa gagawin mo. Sabi ni Aling Myla na nalukot ang mukha. Tingnan mo naman ang mukha ng lalaking to na kinababaliwan mo. Hindi naman gwapong-gwapo. Hindi nga pero love ko naman. Minasahi niya ang nonang ina. Sige na ma, ipagayuma mo na si Albert. Nakakahiya anak. Mabuti sana kung pangit ka. Ang kaso, maganda ka naman. Isa pa'y babyface ka. Hindi katulad ng lalaking to na sa tingin ko'y kaedad ng papa mo. Alam ni Amanda na gusto ng ina ay mawalan siya ng gusto kay Albert. Pero kahit sabihin pa nito na si Albert ang pinakapangit sa lahat ng tao sa mundo, hindi pa rin magbabago ang damdamin niya. In love talaga siya sa lalaki. Ilang taon na ba to? Tanong ni Aling Myla na sinisipat-sipat ang larawan. 50 na ba o mahigit pa? Si mama talaga. Gusto mo ma-turn off ako kay Albert. 36 pa lang yan, di ba? Ah, ganun ba? Sorry. Akala ko kasi matanda na. Wala na kasing buhok sa gitna o. Makapal ho ang buhok niyan. Sabi ni Amanda na natawa na sa sinabi ng ina. Sabi mo ay sinasaktan mo to nun. Kailan ka naman nagsimulang ma-inlove sa taong to? Nag-isip si Amanda. Kailan nga ba nagsimula ang matinding pag-ibig niya kay Albert? Noon hong tapos na ang shooting at hindi na kami nagkita. Sabi niya sa malungkot na tinig. Namiss mo lang siguro dahil wala ka nang susuntukin. Sabi ni Aling Myla na nais magbiro. Hindi ho ganun. Iling ni Amanda. Talaga hong mahal ko siya. Mahal na kong mahal pero hindi uubrang kalokohan mo. Kababae mong tao manggagayuma ka? Ano na lamang ang sasabihin ng mga makakaalam? Wala hong makakaalam kung hindi niyo sasabihin sa iba. Ikaw, ako, at si Mang Pastor lang ho ang dapat na makaalam dito at wala nang iba pa. Kahit kay Papa at Kuya Mark, wag na wag niyong ipapaalam. Lalo na kay Roy at baka tuksuhin na naman ako ng isang yun. Hindi talaga pwede ang gusto mo, Amanda. Mabuti sana kung hindi ka kilala ni Mang Pastor para maipagkailan kong anak kita. Ang kaso, kilala ka nga niya. Wag mo naman akong gawing katawa-tawa dun sa tao. Iisipin nyo na nasisiraan na ako ng ulo dahil kinukonsinti kita. Hindi napilit ni Amanda ang ina. Bigong-bigo siya ng araw na yon. Natutuwa pa naman sana siyang dinalaw siya ng ina sa pag-aakalang tutulungan nito ang puso niyang umiibig sa kauna-unahang pagkakataon. Yun pala'y hindi ito marunong umintindi sa damdamin niya. Gusto niyang magtampo rito. Bukas uwi na ako sa atin. Pukaw ni Aling Myla sa pananahimik niya. Ano ba ang mensahe mo para kay Manny?
Kaklase niya si Manny noong high school at may gusto sa kanya. Ngunit hindi niya binigyan ng pagkakataong makapanligaw. Guwapo si Manny pero playboy. Matangkad din at maganda ang built ng katawan. Simpatiko kung umiti at animo na nangaakit ang mga mata kung tumitig. Ngunit wala itong dating sa kanya. Pero bakit ba si Albert na yun na may edad na sobrang pag-ibig niya? Maraming ulit na tinatanong ni Amanda ang sarili kung ano ang nagustuhan niya kay Albert. Ngunit wala siyang mahanap na kasagutan. Marahil ay ganun talaga kapag umiibig. Nagiging bulag ang tao. Hindi ka na nagsalita dyan. Untag ng ina niya sa kanyang pananahimik. Ano ang mensahe mo para kay Manny? Wala ho. Iling niya na sumimangot. Ikaw na bata ka. Wala kang utang na loob dun sa tao. Nagpadala na nga sa'yo ng mga prutas ay ganyan ka pa. Pakisabi hong maraming salamat sa mga prutas. Wala bang I love you? Tukso sa kanya ng ina. Gustong gusto nito si Manny ang makatuluyan niya dahil malapit ang lalaking yun sa kanilang pamilya. Halos ay anak na rin kung ituring yun ng mga magulang niya. Para kay Albert lang ho ang I love you ko. Malakas na sabi niya. Umismid si Aling Myla. Gustong gusto mo talaga matandang yun. Hindi matanda si Albert. Giit niya na gustong mainis sa ina. Para lang kami magkaedad nun. Hay nako, ang hirap talaga kapag na-in love. Naduduling na yata ang anak ko. Biro ni Aling Myla. Hindi sumuko si Amanda sa pag-iisip ng paraan kung paano magiging kanya si Albert. Para na siyang nababaliw sa kakaisip ng paraan. Minsan may nabasa siyang kwento sa comics tungkol sa Gayuma. Ginawa niya ang nabasa kahit alam niyang fiction lang yun. Inilagay ni Amanda sa ilalim ng unan ang larawan ni Albert. Dahil ayon dun sa nabasa niya sa comics, hindi ito makakatulog sa pag-iisip sa kanya kapag ginawa niya yun. Wala na raw ibang iisipin ang taong nasa larawan, kundi ang taong naglagay sa picture nito sa ilalim ng unan. Pero baligtad ang nangyari, dahil si Amanda ang hindi nakatulog ng buong magdamag. Nang tawagan niya si Albert kinabukasan upang alamin kung effective ang kanyang ginawa, ay nabigo siya. Dahil ang sabi ng maid na siyang nakasagot, ay mahimbing ang tulog ni Albert at humihilik pa. Kahit pumalpak ang unang paraan ng panggagayuma ni Amanda kay Albert, hindi pa rin siya sumuko. Naghanap siya ng taong may alam kung paano manggayuma. Madali lang iha, sabi ng isang matandang babae na hindi niya kilala. Nakilala niya ito sa Quiapo na nagtitinda ng mga gamot sa Rayuma. Ano ho ang dapat gawin? Excited niyang tanong. May iniabot na bote sa kanya ang matandang babae. Bilhin mo to. 200 lang ang halaga niyan. Para saan ho ba to? Sinipat-sipat niya ang bote at gusto niyang masuka nang makita ko ano nasa loob. Mga patay na langaw, gagamba at ipis. Ipainom mo yan sa taong gusto mong gayumahin. Sagot ng matandang babae na seryoso ang muka. Ihalo mo yan sa iinumin niyang kape o di kaya soft drinks. Ho? Namilog ang mga mata niya. Nako, baka makita at masampal pa ako. Ingatan mong hindi niya makita. Sabi ng matandang babae sa tinig na mahina. Kape ang the best na haluan mo niyan para hindi halata. Kahit isa lang sa mga insects na yan, mapainom mo sa taong yun. Gagayumahin ay tatalab agad. Makikita mo ang epekto pagkaraan ng 3 araw. Talaga ho? Nangislap ang mga mata ni Amanda sa katuwaan. Kaagad siyang dumukot ng pera sa bulsa ng suot na pantalon at saka iniabot sa matandang babae. Sa inyo na ho ang sukli. Nakangising ipinasok ng matandang babae ang buong 500 peso bill sa luma nitong bag. Yun lang po ba ang gagawin ko? Wala na bang iba? Paniniguro niya. Kailangan magayuma na kaagad niya si Albert at baka makakita ito ng ibang babae at magpakasal. Kapag nagkataon, tapos na ang lahat para sa kanya. Yun lamang iha. Nakangiting sabi ng matandang babae. Hello, Albert. Si Amanda to. Malambing na sabi niya nang tawagan sa telepono ang lalaki. Oh, Amanda, kumusta ka? Masiglang sabi nito. Ah, heto, mabuti. Ikaw? Okay lang. Casual nitong sabi. Katulad pa rin ng dati, artista pa rin. Pinapanood kitang madalas sa TV. Nakita ko kung gaano ka kagaling sumayaw. Kaya ako naisip na tawagan ka. Dahil gusto ko sanang magpaturo ng sayo-sayo. May inoffer kasi sa aking project. Dancer ang dodobolan ko kaya kailangan magaling akong sumayaw. Ganun ba? Walang problema basta ikaw. Kailan mo gusto magpaturo?
Bukas na sana kung bakante ka. Saglit na nag-isip si Albert. Abot-abot ang dasal ni Amanda na sana'y pumayag ito. Okay, ika-cancel ko na lang yung lakad ko bukas. Anong oras ba ako pupunta sa'yo? Sumayaw ang puso ni Amanda at halos yakapin na niya ang telepono sa labis sa kaligayahan. Alas 6 na ng umaga. Dito ka na mag-breakfast. Sige, ibigay mo sa akin ang complete address mo. Kagad itong pumayag. Kagad niyang ibinigay ang address niya pati na ang sketch para makasiguro siyang hindi maliligaw ang binata. Siya nga pala, magkanong ibabayad ko sa'yo, Albert? Tanong niya. Huwag mo na akong bayaran. Kaagad na sabi nito. Ikaw naman para kang hindi kaibigan. Kaibigan. Inulit ni Amanda sa isip ang sinabi nito. Kaibigan pala ang turing sa kanya ni Albert gayong para silang mga aso't pusa noon sa shooting na hindi pwedeng magkalapit dahil palagi nag-aasaran. Tandang-tanda pa niya nung ihulog siya nito sa swimming pool sa hotel na kanilang tinutuluyan. Sa galit niya, hinila din niya ito sa tubig at saka pinagsusuntok sa dibdib. Hindi lang yun ang nangyari sa kanila. May isang pagkakataon pa na ginulat siya nito habang nakadungaw siya sa bangin. Kamuntik na siyang mahulog. Mabuti na lamang at hinawakan din siya nito sa bewang. Marami pang ginawa sa kanya ang Albert na ito noon at ganun din siya. Gantihan sila ng gantihan kung sino lang ang makakaunang mga agrabyado sa kanilang dalawa. Bakit hindi ka na nagsalita dyan? Untag sa kanya ni Albert sa pananahimik niya. Naalala ko lang yung mga kalokohan natin noon. Nakatawang sabi niya. Away tayo ng away nun, no? Ikaw kasi, hindi ka namamansin kaya idinadaan ko na lang sa pangasarang lahat. Ganun ba? Akala ko'y galit ka sa akin. Gustong sumayaw ang puso niya. Hindi ah. Ang totoo niyan, gusto talaga kita maging kaibigan. Nakita mo naman, binigyan pa kita ng picture na may dedication at contact number para matawagan mo ko kapag may kailangan ka sa akin. Ang sarap pakinggan ng mga sinabi ni Albert. Gustong tumalon ni Amanda sa katuwaan. Naisip niyang hindi na niya kailangan pang gayumahin ang binata dahil mukhang may gusto rin naman ito sa kanya. Alam mo kasi Amanda, may kapatid akong babae na kasing edad mo. Nag-iisa siyang babae sa aming magkakapatid kaya mahal na mahal ko. Katulad mo rin siya na parang lalaki kong kumilos. Naglaho ang tuwa sa puso ni Amanda sa narinig. Bakit ba nag-iilusyon kaagad siya? Parang kapatid lang naman pala ang turing sa kanya ni Albert. Nasaan na ngayon ang kapatid mo? Tanong niyang pilit pinasiglang tinig. Nasa States. Kaagad nitong sagot. Tinapos na ni Amanda ang usapan nila dahil gusto na niyang maiyak sa magkahalong inis at galit sa sarili. Gaga ka talaga, Amanda. Parang lukalukang minura niya ang sarili matapos maibaba ang telepono. May gusto rin kaya sa kanya si Albert? O kapatid lang ang turing sa kanya?